Bushcraft camping pero hayahayang buhay. Tara at samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Kasama ng Team Istokwa at Team Tiwalag ay sama-sama nating galugarin ang nakatagong paraiso sa bayan ng Bani, Pangasinan. Sa kwento ay hindi mawawala ang masarap na bonding at tawanan. At syempre, masasarap na pagkain na kukumpleto sa masaya at solid na samahan. May mga challenges din na susubok sa ating katatagan. At syempre, meron ding mga kapalpakan. Kaya wag na nating patagalin pa. Tara at sabay-sabay nating pasadahan. Ako si Albert, isang napatserong artist. At ito ang aking travel and draw. Kwento ng mga biyaheng di drawing. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Good morning mga kalapatsero, panibagong episode. At andito tayo ngayon sa bayan ng Bani. At kasama natin ngayon si MJS Adventure, Biyahero at syempre si Kuya Derek. Kuya Derek! Kuya Derek! Kaway. Meron pa kaming mga kasamang bago. At ito. Hello! Anong pangalan sir? PJ. PJ, si Sir PJ, Sir Patrick. Ayun, Sir Patrick, si Sir JR. Anong pangalan? Eugene. Eugene. At ito sila, Sir, anong pangalan niyo po? Motomac. Motomac, may kasama silang aso. Angas, oh. At ito, si Mrs. niyo po. Ayun. Si Ezra. Ayos. Ganda, oh. Nice. Dito na tayo pwesto sa may maliit na puno, pero kahit paano meron tayong shade. Set up na tayo ng ating tarp para mayayos natin yung mga gamit. Tabasin muna natin itong mga maliliit na damo dito para malinis yung paligid ng pwesto natin. May mga nakita kong patay na kahoy kanina. So gamitin na natin ito pang tukod. Tukudan natin dito sa may
Daming mga langgam dito sa napwestuhan natin. Kaya balik na lang kaya ako dun. Sige. Magkakadugtong na, no? Sa amin kasi, pag nakatawid ka na sa kabila, wala na. Dahil na, ano po yung editing yun? Yun na yung sa... Alright, tapos na yung ating setup. Iayos na natin yung mga gamit natin sa loob. Wait. Up. Yan. May mga nakuha tayong kahoy kanina doon sa pangatlong pipeston sana natin. Kinuha na natin. Solid yan, tuyong-tuyo. Kuha na lang tayong bato na gagamitin natin patungan ng ating kaldero. Kumukulo na. Ayos. Panginoon, maraming salamat po sa bakong ito, Panginoon, na ginabayan ng bawat isa sa amin. Maraming salamat din po, Panginoon, sa mga pagkain ito na amin pong kakainin. Naway ito'y maging kalakasan ng bawat isa po sa amin, Panginoon. Maraming salamat po. Gabayan niyo po kami sa pag-stay po namin sa lugar na ito, Panginoon, at naway ikaw ang kang manguna sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po. Patawarin mo po kami sa mga kasalanan na nagagawa po namin sa araw-araw, Panginoon. Maraming salamat po. Ito po ang aming samdalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yes, that's it. Ito talagang kagandahan pagka pagka marami. Sige lang po. Sige lang po. Ayun. Kaya maganda ang pag-asawa si PJ. Ganun ba? Tagal mo pa ng pantry. Napakarami pagkain, no? Sa atin dati, Bert. Oh. Marami lang pagkain pero di masarap. Ngayon marami. Saka masarap. Yung kanin yan, masarap. Yung hipon na buro. Ito natin yung effective. Diba? Huwag mo bugawin, pre. Grabe, effective nga. Tapos na tayo kumain at meron tayong susubukan sa episode na ito. Dahil meron tayong dalang pamingwit. Ayan. Subukan nating mamingwit. Ayan, sakto meron tayong kasamang may knowledge sa pamimingwit dahil may experience siya. Kaya mamimingwit tayo. Para saan yung ginagawa mo, pre? Hindi natin ng pataw para hindi lulubog yung taga sa bato, hindi sasabit sa bato. Ah, Bonjing ang kukuhanin namin. Lumarling. Pating yan eh. kakayanin ba yan, pre?
Hindi, dyan lang, okay na. Layo ah! Yan. Nakakatakot. Hindi rin pala ganun kadali. Ayos ah. Uy, may lumalapit sa akin, pre. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, pusit. Pusit, pre. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayun, may nakita kaming puset. Nakaka-excite oh. Ayun oh. Dali na. Galaw-galawin mo pre. Galaw-galawin mo. Galing. Ah, wala akong huli. Walang huli, pre. Ang tumal. May lumapit lang pero wala, yun na yun. Ang tumal ng isda. May mga kasama kaming bata na namimingwit din. Pare-parehas kaming walang nakuha. Wala, ganun talaga ang buhay pre. Minsan talo, minsan panalo. Basta naman na tayo ay maliligo na rin tayo dito sa dagat habang kalmado pa. Pinakamaganda dito, Bert, yung tubig dito, hindi nakakasira ng camera. Ay, sandali. Testing mo. Okay. Balik ka na. Wala akong pamalit. Pre, wag pre. Subukan ulit nating mag-cast ng pamingwit natin. Baka sakaling makahuli tayo. Ano pangalan mo? Nio yan. Ha? Nio. Neo? Sika nga, yan agad mo. Gino? Ikaw magbutang? Ito rin yung tayo. Kamu maglangay? Wala talagang mahuli. O baka yung bait lang siguro. Grabe, may nahuli si Dos na ano. Umang, ang laki. Ang laki yung. Umang! Sabi. Iba, inaalagaan nila yun, no? Lahat? Oh, Aray ko. ang laki. Wow. Tingnan mo, ipitin yung kamay mo, putol yung kamay mo. Di nga. Uy, nangiipit nga. Ay, basag tuloy. Umang! Gabi nakakain daw yan. Ito? We? Ano ba yung coconut ano? Parang ano, Yung nambubutas ng mga coconut? Ano ba? Laki. Pero siya pumasok ng ginamit ng shell, no? Oo. ganun pa yung mga ano, mga daon ng ano, pine needles. Sino? Ano na? Napanood akong ganun. Napanood pa rin Bro, yan. mahina pa yung... Samay. Mahina pa. Sa may pine forest, sa pato. Hindi, mayroon pa dyan. Luto na. Luto na ba? Itong hawakan. Inin na lang. Dalawa yun eh. Kaso, iniwanan ako eh. Hindi ko makita, hindi ko matakma. Pag nagka-camping ka, ganito. Sarap talaga ng honeydew. Ng alak. Lalo pag, Karaoke naman tayo, no? lalo pag si Susang magbiyak. JBL, no?
tapos na tayong kumain. Nakikain na tayo sa mga prepare ng mga bago nating mga kasama. Sasarap nila magluto. So, ang gagawin natin ngayon, yung baon nating longganisa ay ihawin natin. At kailangan din kasi nating lutuin na kasi baka bukas masisira. So, ihawin natin ito ngayon. Nagsiga yung isa nating kasama dito. So, hihingi na tayo ng apoy para hindi na tayo mahirapan sa pagpapaapoy. Naubos na rin kasi yung fire starter natin eh. Aswang dyan, pre. Ayan, okay na yung siga natin. Antayin lang natin yan na magkabaga. Ito may mga nakita akong nakakalat na kawayan. Gawin natin ano to, stick pang tusok sa ano, longganisa. Yan, okay na yung ating stick. Yan. Hugasan na natin to doon sa dagat para malinis. Importante kasi dito malinis. Kasi kukontak to sa ating longganisa. Right, tulisan na natin itong mga sticks natin para matuog na natin yung mga longganisa. Sakto lang ba yung laki ng ano, stick? Maganda. Nga talaga. Ikaw, kain ka rin? Yun, okay na. Ihawin na natin to. Sarap yan, smoke na ako. Pwede na to. Bago tayo matulog pala, at bago kong makalimutan, mag-shoutout muna tayo. Shoutout sa ating solid na super tank sender na si John JC. Maraming salamat sa suporta sa ating channel. At yung bago nating super tank sender din na si Mang Camping. Shoutout din sa'yo. At shoutout din kay Simon and Beth from England. Wow. Nakarating ng England yung video natin. Shoutout also kay Roderick Marceliana, Uncle Peter Official, kay Cesar ng Cebu City sa Camping Community PH. At shoutout din kay Arlinda Joy at sa kanyang dalawang anak na si Markia ba o Marcia, tapos Desa. Yan yung dalawang anak niya. Shoutout sa inyo. Shoutout also kay Scissors, Katoto TV, at kay Edmel Legaspi, at kay Anthony Quijano.
So, shoutout sa inyong lahat at sa lahat ng mga nanonood at sumusubaybay at sumusuporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Tulog na tayo. Sayang wala tayong nahuli dun sa kamingwit. Gusto ko pa sanang maranasan yung kung anong feeling pagka nakakahuli ka. Good night na sa inyong lahat. At kita-kita tayo bukas. Good morning. Sobrang lakas ng ulan kanina madaling araw. Grabe. Buti nilang kinaya naman ng tarp natin. Hindi tayo nabasa. Ganda ng umaga. Grabe. Magkasikaso na tayo para sa ating kape. Gawa muna tayong tripod style na lutuan para may sasabitan yung ating kasirola mamaya. Uy. Wait ako eh. Thank you ha. Ang tropa. Thank you pre. Tuyo ba to pre? Tuyo, kitang-kita mo naman eh. Ayos. May nahiram tayong yung pakuluan ng brewed coffee. Tapos mayroon na rin kasamang brewed coffee. Ayan, subukan nating gamitin to. Akala ko ba bushkra? Habang tinitake natin itong ating coffee, ay mag-drawing tayo para may drawing tayo. Gusto kong mag-drawing. Yan, okay na yung ating sketch. Yan. Start na tayo magkulay. So, ito na yung naging result ng ating painting. Yan. So, hindi lang maayos dito sa may mga damuhan. Pero okay lang yan. May konting puno din dito. Tapos yung bato sa malayo. Kasi ito yung pinakamalaking bato na parang island. Unti-untiin na natin magligpit. At para in case na mag-aya silang umuwi, mga kasama natin, ready na tayo. Kailangan lahat ng kalat natin, maligpit natin. Lahat para walang maiwang kahit anong kalat. Yan, okay na yung mga gamit natin. Itong tarp na lang. Tapos itong kalat natin liligpitin. Ligo muna tayo saglit dito sa dagat. Look at me sometimes like all you want to do is run. Grabe, sarap maligo.
So tapos na tayo maligo. At itin na natin itong ating tarp.